Nagalaw. What's up mga ka-dragon? Ayan, magandang gabi. Ayan, gabing-gabi kami ngayon. Mag-iilaw tayo guys ng palaka dahil umulan ng bonggang-bongga kanina. Ang daming umiiyak na palaka ngayon. So, ayan, harbisin na natin sila. Harbisin. Ayan, kasama natin pala si Gardo Versos at saka si Papa. Ayan, kasama natin sila mag-iilaw. Mayroon na din mga nangingilaw. Baka inubos na nila. Nung nakaraang taon, wala kami talagang nakuha eh. Kaya, let's go. Mabawi tayo. Huwag patagalin. Tara, tara. Let's do this! Palaka time! Uy, pagod ka natin. Alay, yung sako! Alay! Andun kay kuya, dahil yung sako natin. Mahirap pag walang lagyanan. Ay, yung konanti ko siya. Kulang ka. Naks, kulang agad. Si Kuya Dan andun na. Puro pilat matsa. Pilat yung tawag namin dyan sa maingay na yan. Yung parang baka. Talasan ang mga mata. Dan! Pinakuha ka na? Kadami na daw. Dami? Uwi mo lang ha? Tirahan mo rin kami eh. Sa mga ringat-ringat. Diyan sa bitak-bitak. Kabilis. Ayun! Native? Native ba ito? Yung maliit native. Native to, maliit. Masarap yan native. Napananay. Ayun, talasan mo mata mo. Galing magtag. Ayun! Ayun! Ayan. Oh, huli ka, balbon. Hihi! Native to, native. Oh, auntie paseng. Native. Ayun! Tuwa tama ko. Na, doon ang marami oh. Makano to ante, makatakas. Wala tayong kon, lagayan. Wala garot. Pag hindi ka nag-alaman. Kung nga! Kuha kan sa ako, Dampeng! Hindi yung ako. Oh, kami na ito dito. Tingnan na ka! Native. Native nga ginapili-pili ko. Bo, pili-pilian mo pag kahit karag, kunin mo na. Bagang dyan, kung may flashlight kayo, sa malayo pa lang ganyan mag-ilaw oh. Pag nagkislap ang mata. Siya yan. Nakita ko pa yung kislap ng mata niya. Ay paano nga yung flashlight? Nagre-ring down. Saan? Native yan? Wow. Nice. Sila dito eh. Oh, tinida yun eh oh. Walang tao doon. Yan ang marami. Pangit dyan sa masukal, maganda dun oh. Sa hindi nyo makita dyan. Maganda dito sa Paano ako makadampot? dami ito madaling araw. Hindi na mo tayo buhay. Patong-patong yan sila. Hindi mo tayo buhay. Hindi mo tayo. Na, wala akong dalang kwan. Kung dinala ko yung duyan. Uy, ito! Kunin mo na ah! Agayab pa mo. Tingin. Ako nga magdampot. Bago pa lang sila maglabas sa bitak. Diyan oh. Diyan sa may butas, kapain mo dyan. Diyan. Yay! Ay, sorry. Native din nga radya. Na yun. DJ, bili! Bili! Sana siya ay?
Sok na yan sa ano. Palikipan mo yan. Tingin ilawan nyo. Yan na! Ito pa! Wait lang! Hey! Ah! Ah! Kalaking native! Oh, Kuya Dan! Yung takmain mo pa yung tingong. Saan? Yan o yun sa may ilaw ko. Sino yung ilaw mo? Si DJ, kala ko iba pa yung ginapakan mo kay DJ eh. Kalalaki. Doon tayo sa narutor. Di ba dati yan sa nagandang ano? Ramay? Dito na lang tayo mamaya na daw. May maglubasan pa ito mamaya, no? Dami yan mamaya. Lalo kung madaling araw. Sandakma mo, tatlo na yan sila. Oo, patong-patong sila. Dito yan sila galabas yung iba sa bitak pa lang kasi. O, dyan, sa mga bitak-bitak, dyan sila nakatira eh. Ha? Hanggang overnight na ito. Mamaya madaling araw. Grado yan eh. Tatlo, apat sila. Pag nailawan mo, mag-ipot yan. Ang laki, oh! Dated? Ay! Ay! Hindi na pala. Ito. Andyan. Pain mo dyan. Kita mo? Oh, wala na da. Diyan sa Yan, bitak lang sa bitak yun. Siksik sa bitak. Huli ka, balbong. Eke. Kalakay. Kaya kung ganito ang flashlight Yan ang magandang size lang, no? Kita mo na kagad dyan, malayo. Layo ng mata mo na rin. Kulay ng mata mo na rin. Lapad. Ito. Layo. Paano dyan ka lang sa ginatabangan mo mag-ilaw? Wala ka. Wala daw siya makita. Kailangan malayuan ha. Ligaya daw wala pang nakuha. Ah, ito oh! Ito. Ayun, native to. Ay, Sorry, andyan na nga eh. Ayun, kuha ko na siya. Yes! Marami ito mamaya sa bulat. Yung last year no, nasiro tayo. Kaya mo, Ngayon. huli nang kasi yung punto natin, tapos na yung magsilabasan bago tayo pa nagpunta. Lata mo na sila eh, magdapa ka agad eh. Sabi na. Marap ka na tayo, lagayan! Meron pa doon. Hindi, yun na, dalawa, tatlo. Ama! Marami naman. Di, ito pa di. Wait lang pa, walang nalagyan. Antay! Ito! Diyan nagtalon yung dalawa. May isa pa doon, pero. Yan. Doon, tukag-ulog man niya. Wala may grain. Baka may rabies. Dito, meron dito. Ante, oh. Dito, dalawa nagtakbo dito. Eh, nagtalon. Ay, parang na. May isang delikaya. Oh, lakad pa. Sigarilyo. Para na, susuko. Sana lang, ante pasay. Dito, kainan. Dito. Ayun, parang. Parang kadami dito, oh. Yung, kaya kang kasukan. Hirap. Native. Wow, yun. For the first time, Santiligaya. Nagtabako ka manal. Nice. Yan. Grrr. Saan? Ay! Hirap na. Ito. Oh. Ay, iba! Naglaki! Iba to? Mayroon pa dyan, mayroon. Oh, lagyan mo na. Totoo ba ta? Pwede ta? May mas mayroon. May maliit. Yung ano, iba man gaya. Kapain niyo, lubog niyo yung kamay niyo dyan sa kanal. Hindi, naglaki siya. Dyan lang yung siksik.
check. Kung may iba yung makarawak ko. Ay! Iya. Hirap huliin pag maliit. Ito ragsit. Ay! Tiligay yung alat ma. Ay, Auntie Pisay. Puno na? Hindi pa. See? Mabigat na yata yung sako mo. Parang may naglangoy dito. Meron na. Yan, nitid. Yung. Gadon na eh. Marami yan, nitid. Oo, maraming native dito. Dito, marami sa hindi na ano. Sarap nga yan, Pero eh, doon native. sa ano, mga ano. Ay, bilisan nyo. Andyan na yung mga barbaro. Mga veterano pa man yan maghuli. Ay. Uy, kadaming gailaw. Oh. Wait lang. Bulaga. Ay, aray ko. Dulas. Aray. Marami na raw nahuli si Gardo. Si Kuya Dan. Saan? Saan yung malaki? Kano, ano, dalawang kamay ko meron. Ano, dami na oh. Ayun oh, dami oh. Ano, kalakin oh. Parang na rin yata yung daan. Yan. Yun. Yan, mulang ah. Bultrag yun. Pultog lang yan. Gilabasan pa lang siguro, no? Oo eh, yan. Yung nandun sa malalim na daahon yan dito. Dito nga lang ako, balik-balik dito. Ayaw makaahad. Yan! Yan, dakma. Ano? Andyan yan. Naglubog yan. Ayun. Kalayo na yun na oh. Ano ba yun? Naggaday kita mo. Labo na ng mata ko. Ayun. Yung apat na tayo, tignan natin kung magkatakas pa to. May bushite. Diba pa rin takmain ko? Ay, naku. Bangsit utot ka, nagalsag. Kala mo isang lundag pa lang pala nakatatlo na. Ito, malaking native. Antiligaya, it's your turn. Galing talaga magdakma rin. Talagang siya. Ay, nagtuwing. Ay, pang. Oh. Nakailan ka ng Antiligaya? Apat! Bilang na bilang ah. Apat pa lang, ilang oras na tayo? May isang oras na. Ayan. Antiligaya, bilis! Ali! Hindi! Pilat. Pilat. Malaking siya. Burarog. Saan? Wala, tukang ulag. Ay! Militawan na pag hindi.
Balik tayo ulit mamayang madaling araw. Magano tayo muna, maglaga ng saging, merinda. Kasalukuyan pa lang yung paglabas nila eh. Naku, Ate Nida, baka magkamali kami ng kuha. Dami sa inyo, Ate Nida? Ayan, lahat na yan. Patingin niyo ako. Kaya nga si Kuya Dindo. Ala, karami nilang dilaw. Bullfrog. Yung bullfrog. Sa amin, native. Ha? Mukha niya. Time check tayo guys. 9:26 ng gabi. Pinagtuturugan. Makagising kaya tayo ng madaling araw. Gising tayo mga alas 2. Pag malamig yan, kasadot na pa naman. Alas 2 guys. alarm. Pero Punggos ko na yan guys, bago kayo makagising. Pero marami na tayong nahuli. Kaya lang, marami kami. Kaya kulang pa rin. So ayan, good morning. Gising. Awanan. Naibos RJ Tokaka. Nakaturog kayo kailan. Si Kuya Dan, kadami niya nang nakuha oh. Kami tulog pa din. Ito na lang kamo, bumalik si Kuya Dan. Hindi pa ganun na. Oras na ay. Alaw na. Napuno man namin yung ulat natin. Alas 12 daw. Lagayang up-upan na eh. Trabaho uli. Yan tayo, takbo mo. 12:30. Magkuha ka unin, balikan mo na eh. Maano ka dyan, maalimuan. Alilay, saan ko liga, nagtarakukang. Wow! Tunog na cellphone dyan. Alilay, andun lang. Bahala ka dyan eh. Gaya. Hindi ka magkaya. Nabayag ka orayin. Ayaw ka ba ng tatak? Ay, Wala sumampot, Jay. ba't ka makput ah? Hindi lalong pinagpunta. Akala ko nagbalik sa Tiligaya. Mga tulog pa yata kayo ah. Palakas na lang, palakas yung tunog. Iba-iba lang, iba-ibang kalahin naman. Saan? Kalit-lit eh. Yan, nagla na. Ito. Yang. Hili. Meron ka pa. Ayan. Ata na yun. Atay. Dalawa? Isa lang? Kaya nga. Yung isa eh. Yung Jay. Ayan. Ibang klase ka talaga, ante. Mas madali ko nahulihin niya kaysa sa native. Nandiyan na lang sila. Yung bullfrog. Nagalubog na lang kaagad. Pag nailawan, naglubog na lang kaagad. Hindi mo mahalata yun.
na tayo maingay pag nagdakma. Sanay Nung first time mo, grabe. No, may nakita ka nante? Dito ang mas maganda magkuhan. Kahirap pag sumada mo. Ito. Native. Yan. Hindi. Ato ne? Ne. Ayan. Ayan, oh. Yan. Ayan na si Kuya Dan, oh. Nag-nervyos. Yan. Beautiful boy. Sige. Kamat! Ang tiligaya, wala pa yata. Gusto mo na lang. Pangatlong ano na yan. Tingnan kinu. Dami na rin. Parang mga pilat man yan. Oy. Nagwang. Oy. Nagbuwang dito. Oy. Hanapin mo ka. Ikaw ang tiligaya ay wala pa din. Dalawa. Hindi pa nadagdagan yung dalawa, ma. Yan. Isang tiligaya naman. Oh. Ikaw lang taga-dampot. Ako taga-turo. Ang sarap mo ng kulubing. Wala, mga lobat ng ating flashlight. Ang tiligaya. Yan. Ayun. Itante, oh, dali. Yan. Ata. Ayan. Huli ka, balbong. Time check, 1:47 ng madaling araw. Dami na rin yung nakuha namin. Pero karamihan si Kuya Dan nakakuha. Kaya daw natay. Ito magkanda matay din. Ay, ganon. Dami to, oh. Buhatin mo. Kabigat yan. Ilang kilo din yan? Tantiyan mo ba? May 5? Hindi lang. Ay, hindi eh. Mamatay yan. Tanda matay.
First and second. Third na pala. Hanggat sa nalabat ang Dami yan. Aming na mga parating na mga nagailaw. Kadami na rin yung kilakuan. Dami na yan. Pati asawa ni Kuya, ni Ate Venus. Kuya, dyan din? Ujet? Ah? Ewan lang, hindi ko na Parang siya may nakita ko naglapit sa'yo. Si Udil yung kasama ko. Nakita ko kanina isa. Puro palaka ang ulam ng taga Monteklaro Sigurado. Kanya-kanya, may day na naman. Kanya-kanya ng luto. Kahit. Narumak na nga eh. Naga daw. Sarap yung native. Dami oh. Wow. Ayan mga ka-dragon, kita-kits tayo sa part 2. Iluluto natin yan bukas. Good night, mga pagod na.